Hello mga kababayan ko, kumusta po kayo ngayon? Nandito po tayo ngayon sa Dagupan City. Yun, malinis na po yung highway. Nagre-ready na po tayo para sa darating na signal number 4. Affected po din ang ating area sa Luzon. Kaya magdasal po tayo, pananampalataya sa Diyos, panalangin ang ating kaligtasan lamang. Yung mga iba po ay wala na po talagang store, nag-close na po sila at napapansin nyo po ay iilan lang yung nakabukas. Dito malinis na po ang Dagupan City. Yan, nag-clearing na po, kaya yung mga taga Dagupan, ito po yung ating kalagayan sa Dagupan City mga kababayan ko. Pero meron pa po tayong kahapon, nung isa may low tide. Dito po low tide pa rin yan. Dito high tide. Tahimik na po, kaya syempre kailangan pong i-safe yung mga dapat isalba po natin, at yung mga iba na area nag-cutting trees na rin po para pagka humangin ready na, kaya nang sasagabal sa ating mga daan. Ang panalangin lamang po natin ay mag-ingat po tayong lahat, at ang ating pananampalataya sa Diyos, ang ating kaligtasan lamang. At syempre dapat po yung mga first aid po natin ay maging handa po tayo sa ating mga first aid, at tawagan po natin ang mga dapat na tawagan for emergency. My prayers be with you all. Maraming salamat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Maging bahagi po kayo sa ating channel mga kababayan ko. Tuloy-tuloy po yung ating kalamidad. Hindi po natin maiwasan yun minsan dahil sa syempre changes of weather nga po. Tapos ating gobyerno naman ay ginagawa po ang makakaya, pero syempre panawagan po natin sa ating mga lokal na gobyerno na huwag naman masyadong modernization, lalo na po sa part ng ating kabundukan. Ang ating kabundukan ay siyang pro-protekta sa atin, pero kung patuloy po ang modernization po natin, gaya ng dumadami po, yan, nagsitumbahan na po yan. Yan po yung mga tarpaulin na mga projects na hindi na po nila ibinaba. Nagkulang po sa manpower. Ngayon po, dapat po yung mga modernization po gaya ng solar system, yung mga yun na dapat po nating limitahan, at pagpuputol ng kahoy, lalo na ang pagpuputol ng punong kahoy, na dapat po naman natin na protektahan. Wag po puro legacy o puro modernization, dahil ang buhay ng tao ay mahalaga sa bawat Pilipino. Syempre ating mga kapwa at kapwa Pilipino lalo na. Dito po tayo sa The Venecia Road. Tahimik po. Dati-rate may nagja-jogging po dito, halos gabi-gabi puno po dito na nagja-jogging, pero ngayon tahimik po dahil sa kailangan po na protektahan ng ating sarili. Pero ngayon nasa daan pa po tayo dahil sa katatapos lamang po ng ating gawain sa simbahan. Kaya ang ating kaligtasan lamang ang panalangin sa Diyos at pananampalataya, ang ating faith, ang ating tiwala para po sa kaligtasan ng lahat. Yun lamang po mga kababayan ko. Maging bahagi po kayo, mag-comment po kayo, mag-suggest po kayo, at tayo po ay magtutulungan para po sa ating lahat mabuhay ang Pilipino.
God bless everyone.